Patang manunood. Magandang araw, Pilipinas! Martes ngayon, ika-30 sa buwan ng Mayo, malagang issue sa bansa ang ating pong pag-uusapan. Karong buntag, kasama ang ilang mga eksperto at mga kinatuwa ng mga piling ahensya ng pamahalaan. Kaya tutok lang, ako po inyong lingkod, Higalas Kanginan, Aljo Bendijo. Kini ang public briefing, #LagingHandaPH. Kamustahin natin, bayan, ang ating mga kababayan sa bansang Kuwait at ang mga Pinoy na nasangkot sa isang bike accident sa parehong bansa. At ating makakausap ngayon si Undersecretary Eduardo De Vega ng DFA Migrant Workers Affairs. Yusek, magandang araw po. Magandang umaga, magandang araw. Opo. Yusek, hingin lang kami ng update sa mga Pilipinong sangkot sa isang aksidente sa Kuwait. Kamusta na po sila? Well, actually, 11 o 11 ang nadala sa ospital. Opo. Dalawa nandun pa, yung iba na discharge na, no? Yung dalawa, isang lalaki, isang babae, mas malupa yung condition nila pero hindi critical, no? Yung isa head trauma, yung isa back injuries. Kausap na natin yung kanilang pamilya sa Pilipinas, no? Nandun pa sila sa ospital at lahat naman ng medical expenses sasagutin ng Kuwaiti government. Nangako rin yung Kuwaiti government na iniimbestigahan nila yung kaso, tinitignan nila yung ebidensya, pati yung statements ng mga cyclists natin, titignan kung sapat na to para kasuhan ng felony, ng crime, no? At hindi lang traffic charge yung driver. Opo. Tanong mula kay Janice Inhente ng UNTV, sumuko na ang driver ng SUV na sumagasa sa mga Pinoy biker. Ano po ang lumabas sa initial investigation at ano po ang motibo ng nanagasa? Bakit niya ito nagawa? Opo, iniintay pa natin yung final latest report ng madaling araw pa sa Kuwait ngayon. So, hindi pa na-reveal yan, hindi pa lumalabas yan kung ano yung motibo. Pero ito yung comment ng ating embahada na matagal na nagkakaproblema sa Kuwait tungkol sa accidents involving cyclists. Kasi hindi malinaw doon yung rules sa cyclists kasi walang bike lanes doon. Ang pinipilit pa ng Ministry of Interior, kailangan humingi ng permit bago mag-bike. Lalo na ito, marami sila, 50 sila nagbabike, no? Leisurely biking ng madaling araw, no? Nung last week pa to, no? May 25. So, May 26. So, yan ang problema. May mga aggressive driver na nagagalit usually, tapos gusto nila sakupin yung kanilang kalsada. So, may speculation din na baka pagod o lasing yung driver. So, malalaman natin eventually. May follow-up question mula kay Janice Inhente. Yusek, ano ang legal actions natin regarding sa sumukong driver? By the way, gusto ko lang paliwanag na so far, ang sinasabi walang ebidensya na may relasyon to sa ating current problems sa labor deployment sa Kuwait. No? Kasi hindi lumalabas yung so far, no? Anong legal actions? Depende po yan sa gagawin ng Kuwait. Kung kakasuhan yan, masasama dyan through our lawyers, kasi yung lawyers natin nagmo-monitor, no? Yung embassy lawyers natin, na hihingi tayo ng tinatawag na damages o daños perjuicios sa driver, no? So, kasi lalo na yung medical expenses nila, pero kunyari mawalan ng livelihood, hindi na makatrabaho dito mga Pilipino, dapat mananagot siya doon. Opo. Okay. Tanong mula kay Luis Erispe ng PTV. Yusek, sa tingin nyo ba ay posibleng hate crime itong insidente? Kumusta po ang trato ngayon sa mga OFW sa Kuwait? Alright. So far, walang indication na hate crime to. Kasi merong ang tradition yung mga sa Kuwait na yung ibang drivers ayaw talaga sa cyclists. Kaya iniisip nila na this will lead to more calls from cyclists na kailangan
bigyan ng better protection ng mga cyclists, malinaw na bike lanes, no? May mga aksidente na raw in the past na hindi involving Filipinos. Ngayon, ano naman yung condition natin mga kababayan sa Kuwait? Number one, yung mga mabuting balita naman, wala pang panukala, wala pang sinasabi yung Kuwaiti government na papauwi nila mga Pilipino, no? Yung nandun pa rin. Hindi nila ika-cancel yung mga visa or contract. Pangalawa, ayon sa ating embahada, para nag-i-improve yung conditions, yung cooperation nila quietly with the Kuwaiti government. Kasi meron palagi tayong maraming runaways sa ating migrant workers resource center o yung shelter, no? Ngayon, lately, bumibilis na yung processing para magkaroon ng exit permit. Kaya sa Hunyo, may mga over 100 na mga kauwi, no? So, these are positive signs. Of course, meron pa rin tayong ikangang stalemate or impasse tungkol sa issue of deployment. Pero yung tungkol sa internal pag-ugnayan between the embassy and the Kuwaiti government para sa pag-uwi ng ating mga kababayan at saka yung tungkol sa mga kababayan natin na nandun na may kontrata na, so far positive news naman. And that's encouraging. Opo. Mga OFW ba sila, Yusek? Paano yung mga apektado ang hanap buhay, lalo na yung mga may malubhang kalagayan? May tulong din ba sa pamilya nila habang sila'y nagpapagaling? Opo, usually, nangangako yung Department of Migrant Workers yan, under Secretary Tusople, meron silang reintegration program, and so forth. So, at dahil nasa Kuwait yan, kasi mga OFW sila, no? Lahat naman yan documented, no? So, most likely, mga OWA members yan, may mga OWA benefits yan, in case hindi na makatrabaho. Pero wag natin pag-usapan yun, ha? Sana, wala namang reports na critical condition sila. So maybe kailangan lang ng yung period para magpagaling, no? Tapos makabalik sa trabaho. Pero nandiyan yung OWA at saka nandiyan yung DMW para bigyan sila ng assistance kung meron tayong bad news na maririnig tungkol sa kanilang kalagayan. Sa usapin naman ng deployment, ano po ang masasabi ninyo sa pag-reject ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa total deployment ban sa Kuwait? Opo, no? Siya yung Commander-in-Chief, of course. Siya yung nagsiset ng tone. Let us clarify. From the beginning naman, hindi naman yun ang goal ng Philippine government. Yung in-announce si Secretary Ople at suportado ng DFA ito, na magkaroon tayo ng deployment suspension muna ng household workers. Kasi ang balak lang, i-improve natin yung mga conditions sila, no, ng mga kasambahay. Pero tuloy pa rin dapat ang pagpapadala ng mga skilled workers. Ang Kuwait ang nagsabi ngayon na, well, kung ayaw nyo ng domestic workers padala dito, okay, wag lang, hindi kami mag-issue ng visa. So, may nagsasabi na, okay, kung gano'n, mag-ban tayo. Hindi tayo mag-ban. Pero, liwanagin natin, kung ayaw ng Kuwait, kung hindi natin ma-resolve to, edi huwag tayo, hanap tayo ibang lugar na lang kung saan sila magtatrabaho, di ba? Pero hindi natin sasabihin, hindi tayo maglalaro. We're not going to, yung mainit na yung kaldero, tapos papainitin pa na, para nagpupusoy, nagpupoker, binan natin yung household workers. Sila nagban lahat, tapos ababan din namin. No. We are friends, we have a disagreement now. We're not going to issue a permanent ban, but we're telling the Filipinos ngayon, right now, hindi open yung Kuwait market, so let's look elsewhere. Pero sana, bago matapos ng taon, makabalik tayo sa normal na may deployment na ulit. Okay. Yusek, babalikan ka namin, ha? May importanteng press conference lang, isang press briefing sa Malacanang. Kaya tungo muna tayo doon sa Malacanang.
Magandang umaga, Malacanang Press Corps, and welcome sa ating press briefing ngayong araw, May 30th. During the sectoral meeting with President Ferdinand R. Marcos Jr., the fiscal incentives for export and domestic market-oriented enterprises were discussed, following calls to review the current tax framework and to find ways to level the playing field between local and foreign businesses. To give us more details on this, we are joined by Finance Secretary Benjamin Diokno. Good morning, Secretary Diokno. Good morning. So let me start by talking about the current tax system. The tax system that we inherited from President Duterte is much better than what he inherited from President Aquino. Okay, so that is really because he passed tax measures that actually are real reforms. Okay, so if you look at, say, I think slide number 3, do you have a copy? So the tax reform packages were designed to provide income tax relief to the majority of the tax-paying community while generating revenues by increasing the tax on lifestyle products and services consumed by the top 1% of wealthiest individuals. So the first line there, if you notice, there is it's a real tax reform because we cut, number one, we cut personal income tax, okay? Cut by 458.1 billion. So that translates into, if you look at your paycheck, that is almost equivalent to 1 month's salary, no? And then we also cut, meron ding negative 148.4 billion there. We cut corporate income tax. Okay, that is to make our corporate income tax competitive with our ASEAN neighbors, and also we also gave schools and hospitals a break. So so there's a cut there, but at the same time we have to collect more revenue. So we imposed excise and VAT on lifestyle products and services. So dyan na pumasok yung tax on sweetened beverages, di ba? Tobacco, cosmetic procedures, and automobiles, among others. So we were able to collect 1.1 trillion out of those new taxes. And then, of course, we also increased documentary stamp tax, provided tax amnesty on estate taxes, which we recently extended to 2025. Fuel marking, also we imposed that, and financial tax, among others. So that resulted in a 212.2 billion tax intake. And so, therefore, the tax system, as a result, we were able to collect an additional 709.9 billion. So that is the kind of tax system that we inherited from the previous administration. Now, in this morning, we were looking at what are the types of incentives that we continue to provide to industries who would like to locate in the Philippines. Now, prior to create, at least 1,000 projects have enjoyed incentives for at least 20 years. This is table 4. No? Still, a 10-year transition period was provided to all existing projects. So this is to make sure, if you look at the count of projects, incentive availment 0 to 9, 6,152, 10 to 19 years. At tapos meron diyang forever yung kanyang tax incentives. Hindi pwede yun, di ba? Tax incentives forever. So we rationalize it, no? But we provided a transition period for many of this. So prior to create, tax incentives were granted without systematic assessment of fiscal cost and benefits. So there were a lot of EPSAs and other investment giving agencies that if you ask the government how much taxes are forgone as a result of this, nobody can give you an answer, no? Because there are so many.
and nobody's keeping track of the incentives. So, that's the first thing that was addressed by the CREATE law. No? So, but at the same time, we provide a 10-year transition period for those who are already enjoying some form of incentives. So, yung mga forever, kinat na namin na 10. You can continue to enjoy incentives, pero maximum of 10. And then the CREATE law also mandated the conduct of cost-benefit analysis prior to the approval of tax incentives. And this is to ensure that the fiscal and economic costs and benefits are carefully considered before granting incentives. So now, CREATE was designed to modernize our fiscal incentives regime by enacting a performance-based, this is slide number 5, performance-based, could you show slide number 5? Yes, performance-based, targeted, time-bound, and transparent. Okay, so because as I said, prior to this CREATE law, we have no way of estimating magkano talaga yung nawawala sa atin. But from 2015 to 2020, we have granted approximately 2.4 trillion in tax incentives, or an average of 407 billion per year, without a cost-benefit analysis to guide the incentives. So let's go to the next slide. So we would like to highlight that CREATE is based on internationally recognized standards in the design of tax frameworks for incentives, and the list of key recommendations presented are provided by the OECD. This is Organization of Economic Cooperation countries. These are something like 38 countries, which are democratic and market-oriented, and it is based in Paris. And these are the some of the advantages of the CREATE modernized, which will modernize our tax code and follows the OECD guidelines. Now, why is the global policy trajectory shifting from consumption-based to income-based? So in taxation, you have a choice of taxing income or taxing consumption. Okay? And so you ask yourself, which is better? You tax income more or you tax consumption more? Anong sagot? This is para class. Personally, I prefer to tax consumption, because consumption is what you take away from society. Okay? Kasi if, for example, you're independently wealthy, you got your money from your grandpa or your dad. You don't work, wala kang income, so wala kang binabayaran na income tax. But you spend all day sa mall o kaya sa 5-star hotel consuming. Dapat tinatax ka, di ba? So that's what you take away from society. Samantalang yung income, that is your contribution to society. Di ba? Kaya ka binabayaran ka. That's your value to society. Yung pay mo is your value to society, your contribution. So it's to me, it's fairer that we tax consumption rather than income. Di ba kayo dapat matuwa nun? Kaya nga binaba namin yung personal income tax eh. In fact, this year, nagkaroon na naman kayo ng additional benefit, additional cut in personal income tax. No? Yun ang basic, yun ang ngayon ang trajectory ng mga reforms. No? So these are the arguments. Consumption taxes, but sasabihin niya, pero bakit kung consumption tax, like a value-added tax, is a tax on consumption, di ba? So hindi ba unfair yun sa mga may hirap? Unfair yan, di ba? But our VAT system is pro-poor in the following sense. Food in its original state is VAT-free. So pag bumuli ka sa palengke, walang VAT doon eh. Okay? Even sa grocery, if you buy rice or meat in the grocery, walang VAT yun. Okay? So in the Philippines, our VAT system is food in its original state is VAT-free.
In other countries, merong discrimination. For example, the VAT in general is 7%, pagka food, 4%. In our case, zero talaga. In fact, maski yung lechon manok is VAT-free. Do you notice that? VAT-free yun. Lechon manok is VAT-free. Yeah? You can check that, okay? Naging ano yan eh, nung nire-revise yung VAT, naglabi yung gumagawa ng lechon manok. So, naging free din siya, no? So, our VAT system is actually pro-poor. So, in the study of the OECD, consumption taxes are less vulnerable to the effects of globalization. In a study by OECD, it highlighted the need to shift the tax mix away from income taxes toward taxes that have less negative impact on economic growth, including taxes on consumption. So that's the second argument, is that consumption taxes, could you show that slide again? Consumption taxes are more progressive. This indicates that as income increases, households tend to spend a smaller proportion of their income on goods and services from the informal sector. Consumption taxes are also more neutral than income taxes, since consumption taxes are based on spending rather than income or wealth. Lastly, based on OECD consumption tax trends in 2022, there is a consistent increase in the number of countries adopting the VAT. Okay. The share of general consumption taxes, especially VAT in total revenue in OECD countries, almost doubled. Okay. So yung VAT as a percent of total tax collection increased from 12% in 1965 to 21% in 2021. Now, in the Philippines, prior to the passage of the reforms, our tax code contains many exemptions. There are 56 lines of exemptions and 84 additional exemptions in special laws. So from 2016 to 2020, the Philippines collected an average 723 billion from VAT, which is 40% of the expected VAT collection. So while the Philippines has the highest VAT rate compared to the other countries in this part of the world, yung ating VAT collection is the most inefficient, only 40%. No? So yung if perfect, it should be 100%. Tayo, kinokolekta lang natin is 40%. And that's because of a lot of exemptions. So the various incentives and exemptions granted outside the Philippine tax code erodes the revenue base and requires the establishment of safeguards in tax administration to prevent abuse, which further inflates the true cost of granting incentives. So based on a study by the World Bank, the policy gap, meaning what is supposed to be collected and what is actually collected, that's the gap, could reach as high as 539 billion. And as I said earlier, even with the next slide, please, slide number 11, even with the highest VAT rate compared with other countries, ours is 12% VAT rate, our VAT efficiency is only 40%. So then we made the distinction between export and domestic market enterprises. And the most recent reform favors giving incentives to export-oriented firms. And the reason being that if you're an export-oriented firm, you are competing with the rest of the world. And therefore, you should not be put at a disadvantage. Whereas if you're locally based, then you are competing with other local domestic industries, and therefore you should not be given a lot of incentives. So to sum up, the distinction between registered exporters and next slide, please. Next slide. Yes.
the difference between registered exporters and domestic market-oriented enterprises must remain to preserve the integrity of our tax framework. So, ito yung arguments why we need to help those who are export-oriented and why we need to tax the domestic firms. So the revenue impact is significant with an annual average of 34 billion or 409 billion in one incentive cycle. These are the incentives that we're giving away. So because we really want to maintain fiscal discipline and we want to consolidate until 2028, there's reason to believe that we need to preserve the existing tax system. It's not perfect, but we continue to review it. If there are some areas we can improve on it, we will improve on it. So that's the end of my statement. Any questions? Okay. Any questions from the press corps? I think they're thinking of the lechon manok. Okay. Ivan Mayrina, GMA7. Secretary, what do we intend to do with the low VAT efficiency? Yeah, we actually talked with the International Monetary Fund, and we asked them to conduct a study on where we can improve on broadening the tax base, meaning maybe find areas where we can recover yung mga too much exemptions. No? For example, one exemption talaga is the cooperatives. Yun, madami talagang hindi nagbabayad ng VAT because of the cooperatives. No? So the IMF study will tell us how do we recover. So kasi 0.4, that's really poor, di ba? Poor performance. But you know, the value-added tax is the best tax in the world. It's, I think, being imposed in 90% of the countries in the world. Okay, so it is in our interest to improve on the efficiency of the VAT. Okay. Okay. Eden Santos, Net 25. Opo. Secretary, medyo na-nosebleed daw po yung iba natin kasama. Sorry, but... in layman's term lang po, paki-explain na lang po mabuti. Ano po? Yung ating existing po na tax system ngayon, you're planning to change it sana. Ano po ba yung nakikita ninyo from the DOF na maganda pong sistema ng pagbibigay ng tax incentives, although sabi nyo may mga ilang kumpanya na po na merong forever na ini-enjoy na tax incentives pero kinat nyo na into 10. Ano po yung magandang design po o ng tax system na pwede sa Pilipinas na both are fair for the middle class and upper class, tsaka yung pinaka-lower class. And then sino-sino po or ilan po yung mga kumpanyang sinasabi ninyo na nag-enjoy ng mahabang panahon ng kanilang forever na tax incentives. At paano po ito makatutulong sa revenue generation ng ating gobyerno? Okay. Okay, let me admit that I'm the father of VAT in this country. Okay? Ako nag-umpisa ng VAT. Kailan po? 1986 pa yung VAT, no? We adopted VAT in 1986. CORI yun, CORI. But we implemented it in 1988 because we need time to really study it from other countries. And so constantly we try to improve on it, no? Yung VAT. It replaced close to 100 different taxes, no? Napaka-complicated, hard to track. And so, I think it simplified the whole tax system. Ngayon ito namang incentives, because, di ba, I'm sure naririnig niyo yung mga EPSAs dyan, di ba? Export Processing Zone. That's usually used by countries to attract foreign investors. Kasi pag nag-locate ka sa EPSA, then you cut the bureaucracy. So, madali ang makakuha ng permit, ganun, the power is there, ganun. And then, madali mong ma-monitor yung mga importation ng mga inputs for the firms. Na. Ang kaso sa atin, naabuso yung concept na EPSA. Kasi alam nyo, may mga building sa Makati, EPSA di ba? Export Processing Zone sila di ba? Category. So there are close to 100
export processing zones all over. So we have to put order, no? Kasi nga naabuso eh. And I said earlier, na it's really difficult to track how much taxes we are foregoing. So yun. So we changed it so that now, if you want to avail of incentives, you go through a body called now Fiscal Incentives Review Board, no? Which is an office under the Ministry of Finance, called Department of Finance, which I chair, and co-chair ko dyan si DTI Secretary Pascual. No? So, Finance, co-chair DTI, mga members niyan, DBM, NEDA, at saka Office of the President. So yan, if you want to apply for incentives, doon ka pupunta. If it's more than 2 billion worth of investment, 2 billion, may cut-off. So yung mga maliliit na investment, pupunta ka na lang sa EPSA. They will take care of that, or the Board of Investments. So yun ang bagong system ngayon. We have a better handle of the amount of money that we are giving away in terms of incentives. And usually, fixed din yung term. Kaya nga, nakalagay dun sa, it's transparent. Ito you're entitled to income tax holiday, you're entitled to free importation of machineries, etc. Yung mga ganun. Okay. Job Manahan. Hello. Sorry. Apo. Yung pong, so close to 100 po yung mga company na nag-enjoy ng No. before. More than 100. Thousands of firms they are located right now in many EPSAs, and there are new investments coming in. Yan, binire-review namin yan. No? So for example, if you are bringing in new technology, mas mahaba yung incentives na binibigay namin. Di ba? Pagka yung mga tawag na, some new companies, yun, binibigyan din namin ng incentives. Say 7 years of income tax holidays, mga free importation of machinery. But yung really innovative investments, mas mahabang incentives na. So we're expecting po kapag na isagawa na po natin yan, tataas yung mga presyo ng mga produkto nila. Example niyo po yung lechon manok, sabi niyo walang tax, walang VAT yun. Walang VAT. Actually, may VAT po yung pag nalipat na sa ang tawag doon yung hindi lang po masyadong alam dahil pinapatungan na rin ng presyo ng mga negosyante. Hindi VAT yun. Patong na lang nila yun. So, baka kinukolektahan nila kayo ng VAT pero hindi nila binabayad yung VAT. Sasabihin nila may VAT pero walang VAT ang lechon manok. Okay? Okay, Job Manahan, ABS-CBN. Hello, sir. Hello po. Good morning po, sir. Sir, kanina po ba na-discuss ito sa cabinet meeting with the President and ano pong reaction niya? Yeah, na-discuss namin to kay Presidente and sabi niya, continue to look into it. Kasi alam mo, binabalansin namin eh. Meron kasi tayong tinatawag na fiscal program na hanggang 2028. And right now, marami ring demands on the spending side. No? So, kung mamimigay ka ng mga incentives, mawawala ka ng collection. So, we are studying it. It's not a perfect system, so we'll look for improvements. But right now, our revenue system is doing well. Okay? So, sabi ko nga, yung namanan namin kay Presidente Duterte na tax system is much, much better than the tax system that he inherited from the previous administration. Okay. Sir, usapang tax pa rin. May nakita po yung BIR na parang tax deficiency sa PSE, around 189 million po. And gusto po ito i-challenge ng PSE. Any reaction po sa side ng DOF? Well, ginagawa lang naman ng BIR yung trabaho niya. That's really their job. And the customs ganun din. No? So we are putting pressure on both collecting agency. Meron kaming program, revenues nila for this year, next year, and hanggang 2020, 2028. So they're just doing their job. Okay. Okay. Any other questions? I think we're good. You have the slides to mull it over. Nosebleed ba? Nosebleed. Thank you very much, Malacanang Press Corps, and thank you, Secretary Jokno.
Katatagan ng ekonomiya, yan po ang napag-usapan with Secretary Jokno sa isang press briefing sa Malacanang. Detalye diyan, abangan mamaya po sa Sentro Balita. Nagbabalik ang public briefing, #laging handa PH at kasama pa rin natin si DFA Undersecretary Eduardo De Vega para sa kalaman po ng ating mga kababayan. Yusek, are you there? Good morning again. Pasensya na po. Good morning again. Thank you. Pasensya na po. Ano ba ang gusto o demands ng Kuwaiti government sa ating pamahalaan, Yusek, upang matatapos na ang issue ng employment sa ating mga OFWs? Well, main goal, main demands nila or main expectations, number one, kailangan may formal admission tayo na nilapag natin yung batas nila, yung soberanya ng Kuwait with some of our actions. Halimbawa, yung bumidiretso tayong kausapin yung employer o yung abogado natin kumakausap sa employer o kumakausap sa recruitment agency para gumalaw. Imbis na lahat dadaan sa kanilang authorities, sa police authorities. Ano ba yung pag nag-shelter tayo ng mga runaway Filipinos, sabi lang iba, hindi naman runaway, mga tumatakas lang dahil may pending case or ganun, no? Or flimsy, yung mababaw yung dahilan na overwork daw. Babaw daw yun na dahilan para mag-runaway. Kaya gusto nila umamin tayo. Pangalawa, gusto nila, mangako tayo na bukod sa magpamanhin, mangako tayo na hindi na natin gagawin yun. Well, talaga naman, hindi naman natin intention lumabag sa batas ng Kuwait, pero kailangan natin protektahan natin kababayan. At kauling demand nila, sabi ng kanilang mga kinaukulan, na kailangan natin, yung dapat natin, o mangako tayo na yung mga gumawang kasalanan embassy ay mananagot, kakasuhan natin ng administrative charge or what. Pero ngayon, sinabi ng presidente na hindi tayo magpapatawad dahil ginagawa din natin ng hindi tayo hihingi ng tawad dahil bakit tayo humingi pa tayo ng tawad dahil sa mga naabusong mga maids or mga namamatay na kababayan natin, pinoprotektan lang natin yung ating mga kababayan, no? At saka yung lalong-lalo na hindi natin kakasuhan yung ating mga kawani ng pamahalaan, whether sa DFA or OWA o DOLE o ngayon DMW, na nandun simply because masyadong ganado sila mag-protect sa ating nationals. Kaya nga, bigyan nga dapat natin ng parangal dahil ginagawa nila yun, no? So, kailangan pag-usapan pa until maintindihan nila yung issues. Opo. May tanong po ang GMA News Desk, Yusek. Will the Philippines admit na may mali, na may violation ng Pilipinas? Ang position natin is wala tayong violations at kung meron man, kailangan pakinggan nila yung ating paliwanag na meron ding international law obligation or function yung mga embassies na protektahan yung kanilang mga nationals, no? Of course, we don't want to violate the law of Kuwait. Now, tayo ba'y nagkaroon ng violation na? Yes, humingi na tayo ng tawad sa Kuwait noong 2018 dahil ang ginawa ng ating dating pamahalaan, di ba, naalala niyo yun, nung hindi lang tumatanggap ng runaway, inuudyok pa yung mga Pilipino na tumakas sa kanilang mga amo at sinasagip sila, finifilm pa nila, naalala niyo, tinitape pa nila yung mga operations. Ayun, okay, inamin naman natin noon na violation yun at saka yung itang tawad. Nagpirma tayo, pumunta si Secretary Alan Peter Cayetano, dating Foreign Secretary sa Kuwait, at pumirma ng agreement on deployment of household workers. Pero yung mga ginagawa natin latest actions, how can we say it's a violation to operate? Tawag doon migrant, under the law, tawag doon Migrant Workers Resource Center, no? Para din sabihin violation, requirement din ng batas yun. Of course, kung sabihin na natin ganito, kung violation man ng Kuwaiti laws yun, violation naman ng responsibility ng Philippine government kung walang gagawin yung ating pamahalaan.
kunyari, may humingi ng tulong dahil walang gagawin. Hindi tatawagan yung employer, hindi tatawagan yung agency. Eh di para pa sila nandun. Now, dapat nga, maaari, dapat through the Kuwaiti authorities. Pero minsan, kung quicker action is necessary, siguro naman dapat maintindihan ng Kuwait to kasi hindi naman nagre-reklamo yung mga ibang bansa sa Gulf tungkol sa shelters o sa ginagawa natin. No? Hindi naman, Kuwait lang. Opo. May tanong si Luis Erispe na PTV. Yusek, kailan ang susunod na pakikipagpulong sa Kuwait? Well, kung pinag-usapan natin yung magpapadala tayo ng pangkat, ng delegasyon o sila pupunta rito, hindi mangyayari yan muna kasi may summer months sila. So, tsaka kailangan lumamig muna ulo natin. Kasi di ba, pag may alitan dalawang magkaibigan, minsan kailangan, konting rest muna. Kasi we'll agree to disagree, then later we'll talk about it. Remember, Kuwait is still our friend, no? Siguro sa July, we hope to have a future negotiation. Ang goal natin, eventually, si Secretary Ople mismo ang pumunta doon para kausapin yung kanyang mga counterparts doon. No? Ganun pa man, kahit na wala tayong delegation doon, tuloy ang pagkikipag-usap ng ating embahada sa Kuwait doon sa mga foreign ministry sa Kuwait. So, in fact, there are positive signals lately about it. No, na sabi naman ng Ministry of Interior, the door is still open for future negotiations. So, we'll wait. Sana July, mag-umpisa na. Opo. Mensahe na lang para sa ating mga kababayan sa Kuwait, Yusek. Kababayan, no, ang good news po, hindi naman kayo pinapauwi. Basta meron pa kayong yung inyong ikama. Ngayon, tungkol sa future deployment, hindi naman natin binalak na mag-ban. Kailangan lang ma-improve yung conditions ng mga kasambahay. Kailangan pag-usapan natin with Kuwait paano nagkakaroon tayo ng sistema na tumutulong tayo sa inyo na hindi naman lumalabag sa regulations ng Kuwait. So, we're confident na maayos natin yan. After all, marami rin kayong contribution sa Kuwait. Kailangan din kayo ng Kuwait at kailangan din namin na syempre may market for Filipino workers. Although, kung hindi pwede, hanap tayong ibang lugar. Patience and lahat naman ng alitan between friends pwedeng ayusin through discussion. So, there's good news and also, yung mga maraming nasa shelter ngayon, ang balita rin, good news din from the embassy, yung binibilisan na ng Kuwait yung inyong exit permit para siguro sign of parang offer din yan ng Kuwait na shall we say peace offering na para ma-repatriate na kayo soonest, no? Yung mga matagal na nasa shelter, lagpas 400, lagpas na 400. Maraming salamat sa inyong oras, Foreign Affairs Secretary Eduardo de Vega. Salamat po. Pag-usapan naman natin ang update sa mga apektadong lugar ng Bagyong Betty with Diego Agustin Mariano, ang hepe ng Joint Information Center ng Office of Civil Defense. Magandang araw po, sir. Opo, magandang umaga po at magandang umaga din po sa ating mga taga-subaybay. Kumusta ang inyong pagbabantay sa epekto ng Bagyong Betty? Ilang lugar at kababayan natin ang direktang apektado ng bagyo? Opo, patuloy po ang ating pag-monitor po habang ang Bagyong Betty is nandito pa po sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon po is meron na po tayong mahigit 2,800 na pamilya po ang naapektuhan buhat po nitong Bagyong Betty at mahigit 870 na pamilya naman po ang nasa loob po ng mga evacuation centers po natin. Then patuloy din po ang ating pagbibigay po ng assistance dito po sa ating mga kababayang naapektuhan, lalo na po dito po sa mga nasa loob po ng ating mga evacuation centers. Na sa katunayan nga po is meron po tayong mahigit 1,800,000 plus na worth of assistance na po ang ating naipamahagi dito po sa ating mga kababayang naapektuhan po. Ilan ang inilikas at sa mga lugar ito? Kumusta ang kalagayan ng ating mga kababayang inilikas? Opo, nasa 800 plus families po ang nasa loob ng evacuation centers. Yan po ay nasa 2,800 na families na apektuhan po, no? So yan po is nasa 208 families po ang affected sa Region 2, 1,348 families ang affected po sa Region 3, 1,291 families po ang affected po sa Region 6,
at may 12 families po tayong naapektuhan din po dyan po sa Cordillera Administrative Region po. Opo. Follow-up question. May mga naiulat bang casualties ngayon, sir, sa mga apektadong lugar na bagyo? Opo, yan po ang magandang balita po natin dahil wala po tayong reported casualties either sa mga namatay po or injured or mga nawawala po. No? So as of now is clear pa po tayo po dyan po sa may ating mga casualties po. Okay. Meron bang mga apektado at hindi madaan ng kalsada tulay sa ang mga lugar ito? Opo, sa ngayon po, no, meron po nga tatlong daanan po ang earlier reported na hindi po madaanan. Pero sa ngayon po, ito na po ay cleared at passable na po. So sa ngayon po, wala po tayong reports na hindi po nadadaan ng kalsada or tulay po. Para sa mga lugar na maaari pa rin maapektuhan ng bagyo, kumusta ang inyong risk assessment sa mga ito? Posible ba ang paglilikas pa sa ating mga kababayan? Opo. Opo, habang nandito pa po ang ating bagyo, ang bagyong Betty po, is patuloy po ang ating pag-monitor at pagbabantay po, no? Dahil hanggat nandyan pa po ang bagyo, is nandyan pa rin po ang banta ng pag-ulan at ang malakas na hangin buhat po ng hanging habagat po, no? So, ang ating risk assessment is matatapos po, or yung final assessment po is once na lumabas na po itong bagyo, tsaka po natin makikita yung full picture, yung epekto po nitong bagyo. Habang nasa loob pa rin ang Philippine Area of Responsibility itong bagyong Betty, ano ang aasahan natin sa mga susunod araw? Opo, hanggang nasa loob pa po or malapit pa po itong bagyo dito po sa ating kalupaan, maaring patuloy pa po tayong makapag-experience ng malalakas na hangin at mga bagyo dahil kahit ang bagyong Betty po ay nasa eastern side ng bansa, ito po ay humahatak po ng hanging habagat na nasa western side naman po ng bansa. So kahit patuloy po, kahit medyo palayo po ang ating bagyo hanggat nasa malapit pa po ito sa landmass, patuloy po ang ating paghahanda, ang ating pag-alert at pagmo-monitor dito po sa epekto po nitong bagyong Betty po. Mensahe na lang sa ating mga kababayan, Sir Diego? Opo. Para po sa ating mga kababayan na lubha pong naapektuhan nitong bagyo, lalong-lalo na po sa mga kababayan po nating nasa loob po ng mga evacuation centers, rest assured po na ang assistance po at tulong po ng ating pamahalaan ay dadating po sa inyo. Lalong-lalo na po ang ating mga LGUs na siya pong tumututok po sa inyo. At kami naman po from the national government is tutulong at i-augment po yung anumang tulong na ibinibigay po ng inyong pong LGUs. At para po sa ating mga kababayan na hindi pa po, habang nandito pa po ang bagyong Betty, kung meron pong abiso po na maglumikas, sana po ay kooperasyon lamang po na tayo po ay lumikas or magkusa pong lumikas kung kinakailangan dahil ang paglikas naman po ay para po sa kaligtasan po ninyo at para po sa ating mga kababayan na maaari pa po maapektuhan nitong bagyong Betty po. Nakapanayan po natin si Ginong Diego Agustin Mariano. Maraming salamat po, Sir Diego, ang Hepe ng Joint Information Center ng Office of Civil Defense. Maraming salamat po, mag-ingat po. At marami pa mga balita at impormasyon, talakayan, ang ating pong pag-uusapan sa pagbabalik yan ng public briefing hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to. Bago ako magmahal ng iba, mamahalin ko muna ang sarili ko. Mag-iipon muna ako ng pag-ibig. Pag-ibig Regular Savings. Earn 25 times more sa contributions mo. Ang contributions mo, ipon mo. Mas malaking contribution, mas malaking ipon. I'm worth it. I deserve pag-ibig. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Calling all sports fanatics.
Huwag palalampasin ang pinakamainit na sports news. Silipin natin ang latest updates, highlights at komentaryo tungkol sa inyong mga paboritong athletes, sports teams at personalities. Stay ahead of the game. Kasama sina Meg Shozon, Bill Velasco at Sheila Salaysay. PTV Sports. Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 ng gabi at tuwing Sabado, alas 4:30 ng hapon. Dito lang sa PTV. Kaya natin to. Kaya natin to. Halos 300 pamilya sa Cagayan, Inilikas, probinsya, binabayo ngayon ng malalakas na pagulan at hangin. Kuha tayo ng update doon mula kay Kenneth Pasyente. Kenneth? Aljo, naramdaman nga sa magdamag ang epekto ng bagyong Betty dito sa Santa Ana, Cagayan. Dakong alas 11 ng gabi, Aljo, nang simulang maramdaman ang hampas ng hangin. Pero bandang alas 5 ng umaga kanina, may kasama na itong malakas na buhos ng ulan. Kaya naman sa pag-iikot natin kanina, marami ng puno ang nagsitumba. May linya din ng kuryente ang lumaylay dahil sa lakas ng hangin. Dahil dyan, Aljo, marami rin tayong mga kababayan ang nasa evacuation na, gaya na lamang sa Barangay Palawig na isang coastal area. Sa huling tala ng PDRRMO, nasa 289 families na katumbas ng 940 individuals ang nailikas na dahil sa bagyo. Aljo, sa mga oras na ito, nakakaranas pa rin tayo ng malalakas na hangin dito sa Santa Ana, Cagayan. Bagaman wala nang masyadong ulan tayong nararanasan, makulimlim pa rin yung kalangitan. Kaya naman patuloy pa rin pinag-iingat yung mga residente dito. At yan na muna ang latest. Balik sa iyo, Aljo. Salamat, Kenneth Pasyente. At patuloy na nakaagapay ang otoridad sa mga biyaherong may stranded sa katunayan na mahagi ng makakain. Ang Philippine Ports Authority sa mga na-stranded na pasahero sa North Port passengers sa Maynila. Namigay ng lugaw ang PPA para pamatid gutom sa 74 na pasaherong nakansela ang biyahe kahapon. Kasunod nito ay nilinaw ng PPA na hindi na-cancel ang kanilang biyahe dahil sa bagyo, kundi walang barko dahil sa technical issue. Nanawagan naman ang PPA sa mga shipping line na magbigay tulong sa kanilang mga pasaherong stranded ngayon sa mga pantalan. At dumating na sa pinaglubungan ng MT Princess Empress sa Oriental Mindoro ang barkong hihigop sa natitirang langis ng naturang motor tanker vessel. Sa Philippine Coast Guard, kahapon ay nagsimulat na ang siphoning sa MT Princess Empress ng Dynamic Support Vessel Fire Opal. Sinabi naman ni Incident Management Team Oriental Mindoro Commander CG Commodore Jeronimo Tovilla na tinatayang aabutin ng 20 hanggang 7 o 30 araw ang operasyon. Depende sa panahon at lagay ng karagatan. Masa naman si Commodore Tovilla na sa oras na mahigop na ang lahat ng langis sa motor tanker, mas mapapabilis pa ang rehabilitation sa mga lugar na naapektuhan ng oil spill at may babalik na sa normal ang pamumuhay ng ating mga kababayan. Ang DSV Fire Opal ay inupahan ng Malayan Towage and Salvage Corporation at kinontrata naman ng Protection and Indemnity Insurance Club. Matatandang February 28 lumubog ang MT Princess Empress na nagdulot ng oil spill sa Oriental Mindoro at ilang kalapit na probinsya. Unang anibersaryo ng pagdedeklara bilang insurgency-free ng probinsya ng Davao del Sur, ipinagdiriwang ang ulat mula kay Julius Pacot ng PTV Davao. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng unang taong anibersaryo simula nang ideklarang insurgency-free ang probinsya ng Davao del Sur, isang exhibit ang isinagawa sa isang mall sa Digo City, Davao del Sur na sinimulan noong May 25 hanggang 29, 2023. Ipinakita dito ang mga produkto at mga may pagmamalaking tourist spot
ng syudad at munisipalidad ng nasabing probinsya. Nakilihok din sa nasabing aktibidad ang mga dating miyembro ng New People's Army na sa datos ng 10th Infantry Division ay nasa 96 na ang sumuko mula sa Davao del Sur simula noong 2016 hanggang Abril 2023. Ayon naman kay Lieutenant Colonel Ezra Balagtay, ang commander ng 39th Infantry Battalion, kung saan sakop nito ang probinsya ng Davao del Sur, sa kasalukuyan ay nasa sustainment phase na sila matapos ideklarang insurgency-free ang nasabing probinsya, kung saan sisikapin ng kasundaluhan kaagapay ang local government unit ng Davao del Sur na maihatid ang mga programa ng gobyerno lalo na sa malalayong lugar. Yung ating ginagawa, we have to rebuild them back better, and this is one way of sustaining the gains of peace that we have achieved all together with the local government unit, the military, and other stakeholders of peace. Samantala sa isinagawang closing ceremony program ng Insurgency Free Anniversary Celebration noong May 28, 2023, isang presentasyon ng mga lumad mula sa geographically isolated and disadvantaged areas o GIDAS ng Davao del Sur. Napag-alaman na ang Davao del Sur ang pinakaunang probinsya sa Davao Region na idineklarang insurgency-free sa Davao Region noong taong 2022. Mula dito sa PTV Davao, Julius Pakot para sa Bayan. Mas maraming oportunidad sa negosyo trabaho inaasahan sa pagtatayo ng Global Business District sa Davao City. May ulat si Jay Lagang ng PTV Davao. For the fast progress of this crime address and for sure my fellow... Binuksan na noong May 25, 2023 ang access road sa loob ng pinakabago at itinuturing na world-class residential at business area dito sa Matina, Davao City. Maaring gamitin ang naturang kalsada bilang access road ng mga sasakyan papunta sa Tulip Drive, Haroda Road at Iskandor Road hanggang makalusot sa Ecoland. Layunin nito na mabawasan ang traffic na kadalasan ay nararanasan sa MacArthur Highway at Quimpo Boulevard. This is the purpose of a township. We have to, ang township yun is supposed to improve the city ba? So, mutabang kita sa traffic diri, mutabang ta sa comfort sa mga Davaoenos. Gagawin din bilang Central Business District at Lifestyle Hub ang naturang property kung saan itatayo dito ang mga condominium building, malls, restaurant, drive-thru food chains, museum at iba pa. Ang pagtatayo sa naturang Global Business District sa sentrong bahagi ng lungsod ay pinondohan ng 33 billion pesos. Ayon sa dating alkalde ng lungsod na si former President Rodrigo Duterte na ang presensya ng naturang investment ay patunay sa patuloy na pag-unlad ng Davao City. We thank every man and woman for the hard work and dedication you have shown to realize our vision of a more prosperous Davao City amidst the post-pandemic world. My fellow Davaoenos, this is yet another milestone in our collective venture towards achieving livable and vibrant communities for all of us. Inaasahan din na magriresulta ang presensya sa naturang investment development ng pagpasok ng mas maraming oportunidad sa negosyo at trabaho para sa mga residente ng Davao City. Mula sa PTV Davao, Jay Lagang para sa Bayan. Okay, salamat sa ating mga partner agency sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang KBP, kabisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At dito po nagtatapos ang ating programa. Hanggang bukas, ako po yung likod, Aljo Bendijo. Ito ang public briefing hashtag laging handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to.